Yan, so okay, magpapalit tayo ngayon ng fuel filter ng Ford Ranger Wildtrak 2.2. Sige, simulan natin. Yan, so tapos na tayo magpalit ng fuel filter. Ngayon, paano naman natin bubuhayin yung makina? So yung ibang model na sasakyan, kailangan ng manual pump sa labas. So meron mga manual pump para magkaroon ng diesel yung loob ng fuel filter. Pero sa mga ganito sasakyan, katulad nitong Ford Ranger, so automatic electronic fuel pump mga kagaya nito. So walang manual pump sa labas. So paano dapat gawin para mapuno yung loob ng fuel filter? So kailangan lang gawin, suksok yung susi. Yan. Suksok yung susi, tapos ilagay lang sa ignition position. Kapag nasa ignition position, kailangan nating timeran ng mga 30 seconds. So timeran natin 30 seconds. Okay, 30 seconds. So 30 seconds para magkaroon ng laman yung loob ng fuel filter habang nasa ignition on.
At after ng 30 seconds, papatayin uli natin sa off switch. Tapos ulitin lang natin ang 3 beses. Ayan, so 30 seconds, stop natin. Oh, yeah. Patayin natin. Patayin natin sa switch off. Okay, ulitin ulit natin. Another 30 seconds. Okay. Oops. Reset natin. 30 seconds. Ulitin lang natin hanggang makatatlong beses. Saka natin bubuhayin yung makina. Ginawa. Ngayon buhayin natin yung makina. Buhayin natin ito buhay. Ayan. Buhay siya. So para malaman natin kung effective, so hintayin natin kung mamatay yung makina. Kapag hindi namatay ang makina, ibig sabihin effective. Yung ginawa natin yung 30 seconds on off. Yan, hindi siya namatay. So, ibig sabihin, okay yung nagkakagawa. Salamat sa panonood ng video ito. Pakisuyo, like, share, and subscribe. And please click on notification bell for more updates.